pamahalaan at mamamayan, pag-iisahin, mga isyung pinag-uusapan, lilinawin, mga tanong ng bayan, sasagutin, hinaing ng mamamayan, pakikinggan, El Pueblo Publico, kasama si Ryan Lau. Mga isyung ng bayan, ngayon ay pag-uusapan, paglalapitin, pag-uunayin, ang mamamayan at pamahalaan. Hapon po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Ryan Lau at ito ang El Pueblo Publico sa DWIC 882. Kamusta ho kayo mga ka-El Pueblo? Kamusta ho ang inyong araw ng Sabado? Kayo ho ba ay nakapamalengke na? Kayo ho ba ay nakapaglabanan ng inyong mga inipong labada sa loob ng isang linggong nagdaan? Samahan po ninyo ako ngayong hapong ito ng Sabado at subukan po nating himayin ang mahalagang isyo ng ating bayan. Subukan po nating pag-usapan ang mga paksa na lahat po tayo ay may pakialam. Magandang hapon muna kay Tito Robert Rivera at syempre nandyan na rin nakikinig sa atin si General Reynaldo Bangit. Magandang hapon po sa inyo, ganun din kay Chokaran Walastik. Sa lahat po ng mga suki nating tagapakinig, kayo ay sumama sa akin. Ano? Hanggang mamayang alas dos, tayo ay magkakasama. Subukan po nating pag-usapan, lalong-lalo na itong concern po ng ating mga kababayan. Kasi nung nakaraang Sabado, pinag-uusapan po natin, tumaas yung presyo ng isda, tumaas yung presyo ng bilihin. Itong presyo ng gasolina, ng diesel at ng kerosene, tumaas na naman ho sa loob ng mga nagdaang linggo. Ito na ho yata yung panglima o panganim sa mga presyo ng pagtaas sa gasolina. Yan yung presyo ng gasolina ay tataas ng 1.10 peso hanggang 1.30 peso. Ay malaking bagay din ho yan para sa ating mga kababayan. Yung pisong pagtaas na yan sa diesel, sa gasolina at sa kerosene o sa gas na ginagamit na ating mga kababayan, ay malaking bagay ho yan. Siyempre ho mga ka-El Pueblo, kung tumataas yung presyo ng gasolina, problema din ho ng ating mga kababayan. Yung patuloy na concern ng marami sa ating mga magulang, kasi mamaya ho susubukan nating alamin, ano ho ba talaga ang pananaw na eksperto dyan? Bagamat na pag-usapan natin in our last discussion last time, yung pag-roll out po ng vaccination program para sa mga kabataang may edad na 5 years old to 11 years old. Yung ibang mga magulang na nakakausap po natin, talagang nagdududa, natatakot, nag-aalinlangan dyan sa pagpayag ba sa kanilang mga anak na sila ay bakunahan nitong COVID-19 anti-vaccine, anti-COVID-19 vaccine na ito, dahil sinasabi nga nila, baka naman yan ay magdulot ng hindi magandang epekto sa kanilang mga anak. Kayo ho ba, ano ho ba ang inyong pananaw sa bagay na ito? Kayo ho ba ay kumpiyansa? Yan si Japok Tine, nandiyan nakikinig sa atin mula sa Taipei, Taiwan, si Chokaran Walastik, si Jericho Nagbuya. Kayo ho ba ay kumpiyansa na yung COVID-19 vaccine na yan ay magdudulot ng kabutihan sa ating mga anak? Kasi ang pangamba ng iba, bata pa itong mga to, baka naman pwede na yung kanilang mga tinatawag na, ang tawag dito, yung pinag-uusapan natin, yung kanilang mga antibody sa katawan na, sabi nila, baka naman pwedeng hindi na bakunahan yung kanilang mga anak, baka magkaroon nga ba ng side effect iyan. Kaya marami yung ang natatakot, marami ang nangangamba, sinasabi nila, sibukan muna natin. Alamin muna natin kung meron bang side effect sa ibang mga bansa
na nagpatupad na ng vaccination program kasi ho kahapon ay dumating na yung mahigit 780,000 na bakuna para sa mga bata, sa mga anak natin na 5 years old hanggang 11 years old. Eh ang pangamba ng marami sa atin, eh baka yan, sa ngayon hindi pa mararamdaman yung side effect. Eh baka sa banda-banda ron, eh magkaroon ng side effect yun ng mga alinlangan. Alamin nga ho natin mga ka-El Pueblo, ang pananaw po ng eksperto dyan, kasi syempre tayo hong lahat ay may kanya-kanyang opinion, pero maganda na ho na marinig natin kung ano ang take dito ng isang medical doctor. Kasama ho natin sa ating kabilang himpilan si Dr. Lulu. At tayo po ay hihingi ng update sa kanya, ng pananaw tungkol dito, kasi si Dr. Lulu Bravo po ay isa sa mga nagtataguyod din ng Philippine Foundation for Vaccination. Good afternoon po, Dr. Lulu Bravo. Si Ryan Lau po ito sa El Pueblo Publico. Hello, good afternoon. Morning, afternoon na, Ryan. Thank you. Yes po, opo do. Pag-invite mo sa akin dito. Opo do. Doc, may mga nagtatanong po kasi magsisimula na po sa susunod na linggo yung pag-roll out nga po nitong vaccination program natin para sa mga batang may edad 5 to 11 years old. What's your take on this, Doc? Meron po ba tayong dapat katakutan sa pagbabakuna sa mga anak natin o dapat magkaroon tayo ng mataas na confidence o kumpiyansa? Tama ka dyan, Ryan. Imbes na matakot, dapat nga i-welcome natin at maging masaya tayo na ang ating mga anak, mga bata ay mabibigyan na. Alam mo, may tatlong apo ako sa Estados Unidos. Ang ages niyan is 9 years old, 11 years old, at yung isa 16. Tatlong apo ko yan sa aking panganay na anak na nandoon. Lahat sila bakunado na. Yung una, yung panganay na 16, nakapag-booster pa. Lahat yon ay Pfizer. Yung dumating na bakuna ngayon ay Pfizer lang ang pwedeng na-approban sa atin. At yan ay 5 to 11. Iba ang dose niyan kesa dun sa adult. Kaya inintay natin yan. At ako meron ding apo dito sa sa Maynila. At siya ay nagpa-register, yung nanay niya na aking daughter-in-law, nagpa-register sa tatlo, sa Makati, sa Paranaque, sa Manila Doctors, para lang masigurado niya na mababakunahan ang kanyang anak na 9 years old. O diba, yung 17 na anak niya, tapos na rin, apo ko rin yun, yun ang panganay kong apo, 17 years old. Bakunado na, tapos na ang booster din. Ang sabi ko nga, imbes na matakot po tayo, ay i-welcome natin at tayo po ay maging kumpiyansa na sa ngayon ang ating mga anak, mga bata ay mabibigyan na rin ng bakuna. Yan po ay dumaan sa tunay at mahigpit na pananaliksik. Hindi po dapat katakutan. Ako po ay mananaliksik ng bakuna for the last 35 years. Yan po ang aking tinutukan mula pa sa sapol nung ako'y maging doktor, 1974. 45 years na po. Ako po ay makakapagsabi sa inyo na ang dapat paniwalaan ay yung mga nang aral po at matagal na ginugol ang kanilang karir, ang kanilang panahon sa pagbabakuna. Huwag po kayong matakot, huwag kayong makinig sa fake news. Sapagkat yung nagdadala po nun ay talaga namang hindi naman po talagang masasabi nating tunay na eksperto sa bakuna. Yan lang, Ryan. Sana yan ang maipamahagi natin sa ating maganda po yung kababayan. Sinabi ninyo, Dr. Lulu, no? Kasi kayo ho, matagal na po kayo sa field of medicine at marami na ho kayong mga iba't ibang klase ng bakuna na na-administer na natin sa mga kabataan. Kasi ho ngayon, parang may mga nagsasabi na wala pa namang nakakaalam kung may namatay na ba o meron na bang nagkaroon ng side effect dyan. Ryan, 8 milyon ng bata age 5 to 11 ang nabigyan sa Estados Unidos. Okay? Sa UK, nabigyan na rin. Sa South Africa, nag-umpisa na rin. Wala tayong nakitang safety signal. Pinag-aralan yan ng ating mga eksperto. Ang mga vaccine expert panel, ang NITAG, binuska kung ano ang nangyari doon sa 8 milyon na naibigay na
sa Estados Unidos. Okay? At wala nakitang safety concern. Kasi alam mo, ang bakuna, sa ginagawang pananaliksik, importante na may clinical trial. Ako gumagawa ng clinical trial for 40 years. Apat na dekada na akong gumagawa ng clinical trial. Mm-hmm. Mula pa dun sa mga combination vaccine, sa polio, sa sa flu, sa ating mga para sa meningococcemia. Ang dami ko nang ginawang vaccine trial mula pa sa aking kabataan. Ako'y matanda na nga ngayon. Pero sinasabi ko sa'yo, active pa rin kami sa pag gagawa ng pananaliksik. Eh yung mga nagsasabi niya, nagsasabi masama ang bakuna, ay sabihin mo nga, ano po bang clinical trial ang nagawa ninyo? Meron po ba kayong nakita? Meron po ba kayong nagawa? Eh, kuminsan nga, mga abogado yata yung gumagawa niyan eh. Hindi natin maintindihan eh. Kung kayo ba ay magkakasakit, pupunta ba kayo sa abogado para magtanong? Correct, opo. O hindi ba? Ganyan yan eh. Ang doktor po ang nananaliksik, ang dapat pong paniwalaan. At ngayon po, ang Philippine Pediatric Society, yung pong mga sertipikado na pediatrician, aba, ay meron po silang position paper na inilabas upang maging depensa dito sa mga kumakalat nga pong masasamang balita. Hindi ba? Philippine Pediatric Society, 6,000 po ang certified na pediatrician sa Pilipinas. Yan po ay nagkakaisa upang sabihin na ito po ay makakaige, makakabuti sa ating mga kabataan. Eh, ano po ba ang dapat paniwalaan? Eh, ito pong mga pediatrician, dyan yung po dinadala ang inyong mga anak kung may sakit. Eh, bakit po ngayon, sila nyo na lang sasabihin na hindi. Eh, sa mulat sa apoy po, pinapabakunahan nyo yung mga anak nyo sa pediatrician, hindi po ba? So, huwag po kayong mag-alala sapagkat lahat po ng bakuna, bago po yan maipamahagi, ay dumadaan po sa matinding pagsubok at clinical trial. Alam nyo po, nangyari kasi talaga yan. Kaya nagkaroon ng bulilyaso dyan dahil nga naging political at commercial po ang ginawang pagsasagawa nitong mga balitang ito eh. Hindi po maganda yun eh. Kami po ay base sa science. Kami po ay nananaliksik. Kami po ay mga doktor na eksperto po sa paggawa ng clinical trial. Ang kaso po, eto na nga, nag-umpisa yan sa Dengvaxia, sinabi na po, ganyan. Eh hindi po ganun eh. Kasi pag nabakunahan, hindi porkit nabakunahan at may nangyari, ay galing sa bakuna. Yan po ang nagiging dahilan kung bakit merong mga fake news. Kasi marami pong nangyayari sa atin sa Pilipinas. Meron pong nagkakaroon ng meningitis, nagkakaroon ng pulmonya. Hindi po dahil sa bakuna. Yung po ay talagang parte na ng buhay natin na hindi naman po araw-araw. Mm-hmm. E sasabihin nyo, ligtas ang mga tao, di ba? Eh yun ang nangyayari. Pag nabakunahan ka at may nangyari sa'yo, aba, jump into conclusion dahil sa bakuna. Hindi po ganon. Ang mga eksperto po ay nag-iimbestiga kung meron man pong nangyayari, iniimbestigahan po kung yan po ba ay gawa ng bakuna o hindi. O hindi po ba? In other words po, yes po, in other words po, Dr. Lulu, dahil nga ilang milyon na ang nabakunahan abroad, at ito naman ay talagang pinag-aralan ng mga eksperto, hindi dapat magkaroon ng alinlangan yung ating mga magulang because you have very well said po, Doc Lulu. Ito ay may stand na nga ang Philippine Pediatric Society na siya namang talagang mga eksperto dito. Pero Doc, ano ho ang inyong masasabi doon sa mga sinasabi nila, eh wala namang pilitan. Sabi nila, eh bagamat yan ay sinasertify ng mga eksperto, eh baka naman daw dumating tayo sa punto ulit na pilitin yung mga magulang na ayaw pa rin pabakunahan yung kanilang mga anak. Meron naman daw po silang freedom of choice na tinatawag. Sa mga bata po, ang mga magulang talaga ang magdidesisyon. Sapagkat ang bata, below 18, hindi po pwedeng sila ang magdesisyon. So hindi po yan pilitan. Wala pong sinasabing pilitan.
At yan naman po ay talagang naaayon lang sa inyong paniniwala. Kaya naman po kaming mga doktor at mga pediatrician, ay nagtatry po kami na sabihin sa inyo ang katotohanan. Ito po ang katotohanan. Eh, ang masama nga po is kung ang paniniwala niyo po ay dun sa mga hindi naman dapat na naging eksperto at sa tingin po namin, hindi naman po gumawa ng mga clinical trials. Hindi naman po talagang gumagawa ng pananaliksik. Ganun nga po eh, para pong common sense lang, bakit po yun ang paniniwalaan natin? Kung gusto po siya, kami po ay open. Ang akin pong clinical trial, meron po ako sa Las Piñas, meron po ako sa Pasay, meron po ako sa PGH. Kung gusto nyo nga po, magtanong kayo dun sa mga sumali sa clinical trial na mga bata. Nakasali po namin sa mulat-mula pa. Gumagawa po kami ng mga paraan upang sila ay mapabuti. Ito pong mga clinical trial patients namin. Alam niyo po ba kung ilang milyon na ang nabigyan namin ng dito lang po in the last 40 years. Ang dami na pong sumali sa clinical trial. Milyon na po yan. So hindi po kayo dapat magtaka na kami po ay talagang kumpiyansa at may confidence po kami. At kami po ang nagsasabi ng katotohanan. Hindi po yung mga nananakot dyan at kung ano-ano po ang sinasabi, hindi naman po talaga, kung sa bagay, accepted naman po natin na hindi talaga tayo 100%. Wala pong ganyang bagay, wala po talagang paraiso dito sa atin, di ba? Correct. Talaga po kailangan tulungan natin ang sarili natin at magdasal tayo at sabihin po natin na ang katotohanan po ang makakapagligtas sa atin sa ganitong pandemya. In other words po, Doc, ang dapat nating pagbasehan ng ating conviction o whether or not we will agree yung empirical data, yung may pinanggagalingang galing, husay, eksperto sa bagay na yan, rather than just believing kung ano yung mga opinion ng mga hindi naman eksperto sa medisina. Tama ka dyan, Mr. Raya. Napakaganda. Ganyan nga ang dapat natin maging basihan. Sapagkat ang science o ang scientific data, mulat sa pool, pinapa-improve yan. Alam mo naman, nung Middle Ages, na hindi pa ganito, wala pong bakuna. Ano ba? Di ba noon sinusunog pa nila yung mga tao? Akala nila mga witch, mga bruha na sinusunog pag may mga kumakalat na sakit, akala nila dinadaan nila sa budo at focus. Ay, yung ba ang paniniwalaan natin? Hindi na ganyan ang buhay ngayon. Ang ating mga pananaliksik, ang science, nakapagbigay na ng mga gamot, nakapagbigay na ng dapat ay makita natin ano ang nangyayari. At may mga, well, masasabi natin, hindi naman talaga lahat makukuha mo ang kanilang paniniwala. Kasi base din yan sa edukasyon mo di ba? Nag-aral naman basta tayo. Wala sinabi naman ng mga teacher natin, ganito dapat ang panula. Yes po, pero tayo hindi naman po namimilit. Ang sinasabi lang po natin, ang pagbasihan po natin ng ating pagpapasya ay balansehin natin yung mga yung opinion ng eksperto at opinion po nung kung sino-sino. Opo. Dr. Lulu, bravo, maraming salamat po sa inyo at hopefully po ay nakatulong itong ating kwentuhan ngayong hapon para sa mga nanay at tatay, sa mga magulang na nakikinig kasi next week simula na nga ho itong rollout ng vaccination sa 5 to 11 years old. And hopefully po, ang taong bayan po ay gagawa ng isang pagpapasya, ng isang matalinong pagpapasya, Dr. Lulu. Tama ka, Ryan. Yung aking apo ay naka-schedule sa Manila Doctor sa February 14. Kasi yun ang first day sa Manila Doctor. Sabi ko nga, dami niyang niregistran ang na-confirm siya doon sa Manila Doctor sa February 14, araw ng mga puso. Di ba? Sabi ko nga, napakaganda na panahon upang magbigay ng pagmamahal. Di ba? Love on Valentine's Day. Sabi ni Pope Francis, di ba? Vaccination is an act of love. Di ba ang ganda sa Valentine's Day? Opo. Dr. Lulu, bravo. Tayo. Maraming salamat po sa inyong oras at pagkakataon. Thank you for joining us po. Okay, Mr. Ryan, thank you.
Mga ka-El Pueblo, yan po si Dr. Lulu Bravo, ang sinasabi nga po niya ay ito naman yung kanilang take sa bagay na ito. Bilang sila ay mga doktor, bilang sila ay mga eksperto sa bagay na yan. Pero sabi nga natin, at the end of the day, tayo pa rin mga magulang ang magpapasya para sa ating mga anak kung ano ang mas mabuti at makakabuti sa kanya. Nandyan talaga ho, nababalansihin natin yung ating agam-agam, yung ating mga pananaw. Pero at the end of the day, eh, wala hong pilitan. Ano ho? Pagbabalik ko ang El Pueblo Publico, pagbabalik ko natin, kausapin ho natin ang isang OFW po na humihingi ng tulong para sa ating pamahalaan. El Pueblo Publico. Pinalalakas ang bayan. Itinataguyod ang pamahalaan. El Pueblo Publico. Mga isyu ng bayan, ngayon ay pag-uusapan. Pabalik po ang El Pueblo Publico. Ako pa rin po ang inyong kasama, si Ryan Lau minus si Paring Al, dahil si Paring Al ay medyo busy-busy ngayon. Siyempre, magandang hapon muna sa ating mga nandyan na at nakatutok na sa pamamagitan ng ating FB live streaming, kay Oliver Banaag, kay Sky Amir, kay Ed Humalon, kay Dr. Tess De La Cruz, kay Chokran Wallastik, nandyan din si Ao San. Marami po ang nandyan, pati si Kuyang Johnny Defensor nandyan din at nakikinig, nanonood sa atin. Sa mga nasa inyong mga bahay, oh, kamusta ho ba dyan sa inyo? Eh, mukhang makulimlim ho ngayon. Ah. Makakatuyo ho ba tayo ng ating mga damit? Tayo ho ba ay okay na sa ating mga nilabahan? Si Pres Rodelio Stabilio ay naglaba yata. Si Maricel Cervantes, magandang hapon din sa inyo. Kay Nitro 7 nandyan at nanonood din. Mga Kalpueblo, yung pong pinag-uusapan natin kanina tungkol nga dyan sa bakuna na yan, eh, at the end of the day, tayo pa rin mga magulang ang magpapasya. Kung tayo ba ipapayag na magkaroon ng extra layer of protection yung ating mga anak through the vaccine. Pero kung sa tingin po ninyo, eh, mag-intay-intay muna tayo, tignan natin kung ano ang mag-i-effect na sa iba. At kasi syempre, sabi nga po ng ating mga kababayan, eh, ang problema daw kasi, eh, iba-iba rin kasi talaga yung sitwasyon ng kondisyon ng katawan ng ating mga anak. Eh, mahirap na ho kung halimbawa, hindi ho maganda yung katatayuan ng physical health ng ating mga anak, eh baka naman makapagpalala pa daw dyan sa bakunang yan, eh nasa atin po mga ka-El Pueblo ang pagpapasya. Eh, lumapit ho sa atin itong mga nakarang araw, isang kababayan natin, Mamirna Balbao at Sir Evan Villarente. May lumapit ho sa ating programa, isang kababayan natin na OFW sa Dubai at gusto hong manawagan ng tulong sa atin dahil sa ho yata ay nasaktan ng kanyang employer dyan sa Dubai. Ang problema ho sa atin, mga kababayan, ngayon ho, election season na naman, marami ho ang nagsasabi dapat yung welfare ng mga tinatawag nating mga bagong bayani ng mga OFWs ay mabigyan talaga ng atensyon. Si Senator Bongo po at ang ibang senador ay nagtayo na nga at ito ay pasado na yung pagkakaroon ng sariling departamento ng mga OFWs. Yung challenge, yung hamon sa problema ng buhay ng mga OFWs nagpapatuloy po. Kasama ho natin sa kabilang linya si Ms. Jonabel de la Peña. Alamin ho natin ang sitwasyon niya ngayon sa Dubai at ano ho ang kanyang panawagan sa ating pamahalaan. Jonabel, magandang hapon. Si Ryan ito sa El Pueblo Publico. Ay, hello po. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon po, sir. Yes, Jonabel. Saan ka specifically nandyan sa Dubai? Andito po ako mismo sa Dubai po mismo. Okay. Ano ang nangyari sa iyo dyan? Kamusta ka dyan? Sa ngayon po, sa kasalukuyan po, nandito po. Jonah, pakilakasan mo lang ng konti yung boses mo para marinig ka ng mga tagapakinig natin, ha? Andito po ako ngayon sa office ng agency po namin, Padbill for References. Okay. Naghihintay po ako ngayon ng tawag po ng police para po sa settlement po namin ng amo. Ano ba nangyari sa iyo in the first place, Chona, para malaman na ating mga tagapakinig? Ano ba ang sitwasyon mo dyan? Sinuktan po ako ng amo ko, so dumiretso po ako sa Puloor. Tapos po pinabalik po ako ng... Oo. So ano ba nangyari sa iyo? Binugbog ka ba ng employer mo? Bakit kanya binugbog? Dahil lang po yun sa aso, sir. Actually po, mayroon na pong galing doon, ay galing dito po. Tapos dinala po nila doon, binipoy nila sa amo ko. Pagka... Pa-
Paano yung bugbog ang ginawa sa'yo, Chona? Chona, pakilakasan mo lang ng konti yung boses mo, ha? Para marinig ka namin. Medyo hindi maganda yung rehistro ng audio natin. Nasuntok niya po ako sa vibraso po. So, nagpasa po yun. Actually po, sir, meron na pong dineploy sila doon. Tapos, nagpabalik po dito sa agency ng after 3 days. Tapos po, ako na naman po sinalang nila doon. So, binugbog ka. Ano ang ginawa sa'yo ng agency? Tinulungan ka ba ng agency na ikaw ay mabugbog? Nagpakuha ka ba ng medical legal? So, ang nangyari po, sir, nag-chat po ako sa sa isang staff po dito. Doon po yung naikwento ko na po sa'yo na sabi po nila, Friday po kasi yun, sir. Sabi po ng isang staff, maintindihan ko daw po kasi nagpapahinga daw po sila Friday po. Pero sabi ko po sa kanila, nasaktan na ako. Ang sabi po nila, kinaumagahan na po ako i-rescue. Pero yung time na ganon po. Ano sa ngayon? Nandiyan ka sa agency. Sa agency. Sabi sa'yo, so, kung nabugbog ka, humingi ka ng tulong, sabi sa'yo, tulong. Kinabukasan ka na i-rescue. Tama rescue, ba yun? Rescue, opo. Opo. Mag-stay daw po muna ako doon. Kinabukasan daw po ako re-rescue kasi nga daw po walang office, Friday po yun. So, nagpa-rescue po ako sa isang kamag-anak namin dito, dinala po ako sa Puloma. Tapos po, nagsalaysay po ako doon. So, ano sabi sa'yo ngayon, Chona, para mabilis ang kwentuhan natin, ang resolution ng embassy ngayon, ng Polo, dyan sa Dubai at ng iyong agency, anong tulong ang ibibigay sa'yo? Wala pa nga po, sir. Kaya nga po, nag-aalala din po ako kasi wala pa po. So, sa ngayon po, kasalukuyan po akong natatakot po. Sobrang natatakot po kasi ang sabi nila, minsan ginigipit po kami dito at hinaharas po kami. Ang sabi po nila, hindi po nila kami papauwiin ng 2 years hanggang sa dito lang po kami magtrabaho dito sa kanila. Nandiyan ka ngayon kami. Sa embassy mo, sa agency mo, tama? Opo, nandito po ako. Sino ang kausap mo dyan sa agency nyo, Chona? Yung isang staff po dito, si Mary po. Nandyan ba siya ngayon, kasama mo? Opo. Nasa labas po. Nandyan ngayon. Ano ang advice sa'yo? Wala pa nga po sila. Ikaw ba ay mag-file ng reklamo? Ikaw ba ay tutulungan nila to expedite yung pagbalik mo dito? Kasi ang problema natin, Chona, kung yung agency mo ay walang ginagawa, ang next way forward natin para ikaw ay matulungan natin ay lalapit tayo kay Secretary Bebot Bello ng DOLE at kay Yusek Hans Kakdak ng OWA para mapabilis yung pag-uwi mo dito sa Pilipinas. Kasi saan ka ba tumitira ngayon, Chona? Andito po ako ngayon, sir, sa agency po. Diyan ka tumitigil? Opo. Sino ang agency officer mo na nandyan ngayon sa iyong katabi ngayon kung nandyan ka sa agency mo? Sir, may isang kwarto lang po sila na pinaglalagyan ng mga return po dito at may mga reklamo, sir. Hindi ilan ba kayo dyan may reklamo? Marami po kami dito, sir. Mga ilan? Lahat kayo ng mga nandyan, yung mga sa mga nakikinig po sa atin, may pinapakita po si Chona ngayon na video sa atin sa pamamagitan ng Zoom na mga kababayan nating Pilipino. Ibig sabihin yung mga nandiyang mga kababayan natin, Chona, yan ay may mga concern sa kanilang mga employer at naghihintay na tulungan. Sir, halo-halo na po, sir, dito, sir. Halo-halo. May naghihintay po ng interview for deploy. Kung ang iba po kasi sir, magpapadeploy pa kasi ayaw nilang umuwi ng Pilipinas. Kawawang sitwasyon naman. Kawawa po, sobra. Sobra po. Ang karamihan po dito, sir, actually, nagpapadeploy na lang po dahil natatakot po sila dahil tinatakot po na hindi pa po. Binibigyan naman kayo, Chona, ng makakain ng agency nyo dyan? Yes po, may pagkain naman po at may accommodation po, yes. Ano ang treatment nila sa inyo? Kayo ba ay ina-assist na kayo ay matulungan, makabalik ng Pilipinas? Kayo ay mabigyan ng kung ayaw niyong bumalik sa Pilipinas ay magkaroon ng mabait at bagong mga employer? Actually sir, wala pa po ako sa balita. Isang linggo na po ako dito pero wala pa po silang sinasabi sa akin, sir. Ang sabi po sa akin kahapon ng Puloowa, ihintayin na lang daw po yung tawag ng polisyo para sa settlement namin ng amo ko. Pero po, ikawawa naman. Sa pag-uwi ko po, wala po pong balita. Sir, sana po mapadali na po yung pag-uwi ko, sir. Kaya tayo ay live ngayon, Chona, sa
lahat ng mga radyo dito sa Pilipinas, and I'm sure may mga lingkod tayo ng pamahalaan na nakikinig sa atin sa programa natin ngayon. Maaari kang manawagan sa pamamagitan ng ating programa. At syempre, importante, Chon, na maparating mo sa iyong mga pamilya dito sa Pilipinas na ikaw ay ligtas dyan sa Dubai. Opo, sir. Ligtas naman po ako, sir, dito sa Dubai. Okay naman po ako. Medyo safe pa naman po ako ngayon. Pero po, hindi lang ako. Ay, minsan lang po kasi pag kinakausap ako sa office ng general manager namin. Mm-hmm. Sinasabi niya po, pagbabayarin daw ako ng ganun, kahalaga, ganun. Mm-hmm. Hindi ako papauwiin dahil malaki daw po yung gastos nila sa akin. So, paano naman hindi po yung danyos na paano naman po yung danyos na ginawa sa akin ng amo ko at nagka-trauma na ako? Actually, sir, pang-tatlong amo ko na po yan, sir. Wala po akong pinipirmahang kontrata sa pangalawa at pangatlong amo ko. Sa una po, lokal po yung amo ko. May pinirmahan po akong kontrata. Pero nung na-cancel contract po ako sa una, pangalawa at pangatlong amo, nahal na po akong pinirmahang kontrata. Ito, Chona, nasa iyo ngayon, binibigay namin ang pagkakataon sa ating programa at nagpapasalamat kami at dito ka sa amin lumapit para iyong maiparating ang iyong panawagan. Manawagan ka ngayon, Chona, para sa ating mga namamahala, sa ating pamahalaan, kung ano ang tulong na gusto mong maipaabot sa iyo sa pamamagitan ng ating programa. Ang gusto ko lang pong idulog sa inyo, sir, ang makauwi po ako ng ligtas at mabigyan po ng hustisya yung iba kong mga kasamahan. Actually po, sir, marami po ang gustong magreklamo pero wala po sa mga lakas ng loob. Ano ba ang mga reklamo ng mga nandiyang kasamahan mo ngayon, Chona? Ang iba po hindi po nila hawak ng passport, ang iba po nagpapadeploy na lang sila ng sapilitan dahil tinatakot na din po sila na pagbabayarin po ng malaki at hindi pa pauwiin sa Pilipinas. Sino? Nakanino yung mga passport nila ulit? Nandito po sa agency po. Anong pangalan ng agency, nila? Chona? Chona? Anong pangalan ng agency nyo? Tadby References po. Ano? Sorry? Tadby References. Mm-hmm. Yan ba ay registered dito sa POEA, Chona? Opo, sir. Actually po, sir, may connection po sila dito sa gobyerno. Mm-hmm. Under po sila ng government dito sa Dubai. Mm-hmm. Kaya po. Tadbear References, yan ang pangalan ng agency. Sana makausap natin yung nandiyan katabi mo. Nandiyan ba yung staff ng agency sa paligid mo para makausap natin? Hindi po nila, sir. Alam na ganun na nagre-reklamo po ako sa iba, sir. Mm-hmm. Okay lang. We will connect with Dole Administrator Yusek Hanskakdak at Dole Secretary, OWA pala si Yusek Hanskakdak at kay Dole Secretary Bebot Bello. Dahil alam natin itong dalawang taong ito, si Secretary Bebot Bello at si Yusek Hanskakdak ay hindi naman papayag na ikaw ay magkaganyan at maglalong lumala pa ang sitwasyon ninyong mga kasama nating mga Pilipinong nandyan. We will make our effort sa pamamagitan ng programa natin, Chona, na ikaw ay matulungan and hopefully makabalik kayo agad dito sa Pilipinas at makasama ang inyong mga pamilya, Chona. Mag-iingat kayo at we will communicate, Chona, ha, off-air para ikaw ay matulungan nating makabalik dito sa ating bansa. Maraming salamat po, sir. Mga kasama, yan po ang isang OFW natin na nananawagan. Sana yung mga staff ni Senator Bongo ay nakikinig sa atin ngayon. Yung staff ni Secretary Bebot Bello, sana ay matulungan ka agad-agad. Magbabalik po ang ating programang El Pueblo Publico. El Pueblo Publico. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Patima University Medical Center. Interes ng taong bayan. Pinahahalagahan, pamahalaan, pinakikinggan, El Pueblo Publico. Mga isyu ng bayan, ngayon ay pag-uusapan, paglalapit. Pabalik po ang El Pueblo Publico. Ako pa rin po si Ryan Lau at talagang sinusubukan po nating makipag-communicate na po ngayon sa ating mga opisyal ng pamahalaan para agad pong matulungan itong ating kababayan na si Chona. Kasi sa mga picture po na naipakita niya sa akin sa pamamagitan po ng messenger
eh talagang puro pasa pala yung kanyang katawan at kaya pala ganun na naka mahabang damit si Chona kasi may mga pasa pala siya sa kanyang braso. Yan ho mga ka-El Pueblo, ang isang masakit na katotohanan ng inaabot ng ating mga kababayang nagbabaka sakaling gumanda ang buhay sa pamamagitan ng pagtatrabaho abroad, malayo sa pamilya, malayo sa mga mahal sa buhay. Ayun, nandun sa iba yung dagat, nakikibaka, pero yan ho ang sinapit. Sa kwento ni Chona eh, hindi niya lang yata napaliguan yung aso ay binugbog na siya. Pasapasaho yung katawan ni Chona ng kanyang Arabo yata o Jordanian na employer. Yung pong polo natin sa Dubai ay nakikipag-ugnayan na ngayon kay Chona para po siya ay ma-rescue. Kasi kung pinakikita niyo sa atin kanina, ang dami ng mga kasamang mga OFWs doon sa isa kanilang tinatawag na accommodation, eh iba't iba pala yung kwento ng mga kababayan natin at kadalasan sa kanila doon sa picture na nakita, sa video na nakikita natin, eh puro mga babae yung nandoon sa accommodation sa agency at yung agency ho, yung agency na kanilang pinasukan ay mukhang agency mismo dyan sa Dubai. Eh ang concern nila dahil sila yung mga babae, natatakot sila hindi lang sa kanilang kalagayan na sila ay mahirapan, magutom, natatakot sila na baka hindi lang pambubugbog o pananakit ang kanilang maranasan, eh baka sila ay makaranas pa ng ibang mga abuses. Kasi sabi nga ni Chona sa atin, bukod sa kanilang mga nararamdamang pangamba, eh meron na silang anxiety. Sana nga po ay sila ay matulungan ng ating mga kababayan. Yung pangalan ng agency nila ay yung Tadbir References Al Garhan. At ang pangalan ng kanilang employer ay Sinahar Gasali daw pala. E yan pala ay mga talagang residente rin, mga nationals ng Dubai. Kaya medyo mahirap dahil sila ay humihingi ng panawagan, humihingi ng tulong sa dami ho ng ating mga opisyal ng pamahalaan. We are appealing to them. And now that we are communicating po sa OWA through USAC Hands Katla, tayo ay nananalangin na makauwi si Chona at yung iba pa niyang mga kasama dyan sa Dubai sa lalong madaling panahon. Yan ho talaga yung tinatawag na social cost ng pangingibang bayan o pangingibang bansa para maitaguyod yung kanilang mga pamilya. Eh, si Chona ho ay nagme-message pa sa atin ngayon. Kaya sabi nila, hindi lang yung kanyang sarili ang iniisip niya. Nag-aalala din yung kanyang, ito pa lang si Chona ay may mga anak din na nandito sa Pilipinas. Siyempre, kung si Chona ay nag-aalala sa ibang bansa, eh nag-aalala rin yung kanyang pamilya dito sa ating bayan. Tayo ho ay nananawagan na pag siguro dapat panahon na para busisiin uli natin yung batas ng OWA kasi doon sa ilalim ho ng OWA Act ang pinoprotektahan, ang pinangangalagaan ay yung mga kababayan nating OFWs na naaabuso. Ano naman yung kanilang mga karapatan kung hindi sila abused? So yan ho yung mga dapat nating busisiin at dapat nating bantayan. If there is now a newly created Department of Overseas Filipino Workers, siguro dapat magkaroon na rin ng consideration ano ang insurance welfare ng mga kababayan natin. Kasi sabi nga nung ating mga kababayan, kung yung solo parent, kung yung PWD, kung yung senior citizens, eh may mga karagdagang benepisyo or special privilege na tinatanggap sa ating pamahalaan. Baka it is also high time na pag-aralan ng ating mga legislators, ng ating mga mambabatas na magkaroon din na mga benepisyong maidadagdag sa mga kasalukuyang benepisyong tinatanggap na ng ating mga OFWs. Eh napakarami ho ng ating mga kababayang abroad. Sabi nga natin at ulit-ulit nating binabanggit, eh bawat Pilipino ho yatang pamilya, eh merong isang kamag-anak na nagtatrabaho bilang OFW sa ibayong dagat. And most of them, ang pangangailangan nila ay mabigyan sila ng mabilis na aksyon ng ating pamahalaan. Kung ganitong may mga klaseng mga employer na nananakit at nang aabuso ng kanilang mga manggagawang Pilipino. Pagbabalik ko natin, subukan nating basahin ang inyong mga komento
ang inyong mga mensahe sa ating Facebook live streaming. El Pueblo, publiko. Pinalalakas ang bayan, itinataguyod ang pamahalaan. El Pueblo, publiko. Mga isyu ng bayan, ngayon ay pag-uusapan, paglalapitin, pag-uugnay. Nagbabalik po ang El Pueblo, publiko. Ang bilis ko ng oras, kakasimula natin, 1:48 na pala ngayon ng hapon. Magandang hapon muna po kay Kapitana Larissa Adora, nandyan po at nanonood sa atin, kay Jason Escobar, kay Ma'am Teresa Ahuni, nanonood din, si Atom Yango, nandyan din, at itong si Mark Kevin Galang. Sabi po ni Elsa Gasta de Guzman, dapat sa polo nyo idirekta. Tama po kayo, Ma'am Elsa, and we will do our coordination with our polo officials para po kay Chona de la Peña at sa kanyang mga kasamahan na nandun, nananatili sa kanilang accommodation daw sa kanilang agency. Unfortunately, yung may-ari yata o yung nagpapatakbo ng agency ay Jordanian national din. So we will really ask our polo officers, mga kababayan nating mga tumutulong dyan sa Dubai, sa polo office, para agad-agad mapuntahan, matulungan si Chona at yung iba pa nating mga kababayan. Medyo bothersome lang po, mga ka-El Pueblo. Medyo nakakapangamba. Yung makita natin kanina doon sa video ni Chona, maraming mga ibang babae din na nag-iintay na ma-aksyonan. Pambihira, binubugbog pala siya nung araw na yun na lumapit siya doon sa kanyang employer at agency. At ang sabi ng agency, bukas ka na lang namin pupuntahan. Paano kung nung oras na binubugbog siya, napalala yung pagbugbog niya sa kasamaang palad, natuluyan. Tapos kinabukasan pa siya i-rescue. Pambihira nga naman, no? Pagka ganyan nga naman ang iyong employer, talagang mauubusan ka ng pasensya. Secretary Bebot Bello, kami ho ay umaapila sa inyo sa pamamagitan po ng ating programa. Tulungan ho natin itong si Chona. Si Ray Awo Anyo ay nandyan, nanonood at nakatutok sa atin. Mga ka-El Pueblo, may mga kumakalat to ngayong mga balita at mga informasyon, no? Na si Pastor Kibuloy daw pala ay inisyuhan na ng warrant ng FBI. At ito ho ngayon ang pinaka-trending na balita ngayon sa ating bansa, no? Si Pastor Apollo Kibuloy ay inisyuhan daw ng warrant ng FBI. Pero ang sabi ng Department of Justice, wala pang request for extradition. Kasi tayo nga, mayroong extradition treaty sa pagitan ng USA. Pero as of now, wala pa daw pong request for extradition for Pastor Apollo Kibuloy. Kasi sabi ho ng FBI, itong si Pastor Kibuloy daw ay wanted umano sa mga participation sa labor trafficking scheme at sa iba pang mga kaso at mga fraudulent transactions. Hayaan ho natin ang batas, ang humusga sa pamamagitan niyan. Tayo ho ay magmatsyag lamang kung ano ang magiging susunod na hakbang din ng ating pamahalaan tungkol dyan. Isa rin hong pinag-uusapan ngayon, mga ka-El Pueblo, yung ating mga kababayan. Sabi nila, akala daw po ba nila mag-i-import na ng isda. Ito, may nag-message po sa atin ngayon. Sabi niya, meron daw sa probinsya nangangamatay yung mga isda at bigla na lang nakikita nila sa mga pampang. Ano daw ho ang cost niyan? Nananawagan ho sila sa DNR. Marami daw po. Mamaya ho, we'll try to communicate doon sa nag-message sa atin. Ano daw yung cost ng pagkamatay ng mga isda sa ibang mga pampang dyan sa Visayas region? Yun din pong isa pang pinag-uusapan ng ating mga kababayan ngayon. Ito. Sabi ng isang kaibigan natin, kawawa naman si Chona. Ang daming kandidato ngayon, kung ano-ano ang platapormang sinasabi, bakit hindi unahin yung welfare ng mga kababayan nating OFW? Tama ho kayo doon, mga e-friend. Kasi yan nga ang panawagan natin. Kasi ang trato natin sa mga OFWs natin ay mga bagong bayani. And if we treat them as the new heroes of the Philippine society, dapat yung pagbibigay sa kanila ng konsiderasyon, dapat tratong bayani rin, hindi yung talagang naiiwanan, napapabayaan. Si Concepcion Umania nandyan din at si Sir Vladimir Ahunin ay pinapabati
yung kanyang mga kasamahang guro dyan daw sa Dulong Bayan Elementary School. Magandang hapon po sa inyo. At ganyan din sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ng mga kasamahan ni Ma'am Cleta Saladero. Magandang hapon po sa inyo. Yun po mga kababayan natin na nagtataka, sabi nila, wag naman sanang pilitin yung mga magulang. Wala akong pilitan. Tama ho kayo. Doon ho sa vaccination ng mga bata, importante ho ay mapakinggan natin ang lahat ng aspeto ng pananaw ng mga medical expert, yung tungkol po sa karapatan, yung freedom of decision natin, eh, tayo ho ang magpapasya sa mga magulang. Tama ho yung inyong pananaw, wala pong pilitan. Yun daw pong pagtataas ng mga panibagong presyo ng bilihin. Ito ho ay isang concern pa ng ating mga kababayan kasi ang dami pa rin po nating mga kababayan ang ngayon pa lang bumabalik sa kanilang mga trabaho. Pero sabi ho nila, dapat to bantayan po ng DTI yung mga suggested retail prices kasi napakadami daw ngayon. Parang gumalaw yung presyo ng mga bilihin sa merkado. Eh, akala daw nila, nasa state of calamity pa tayo dahil sa COVID-19 pandemic. Eh, kasi nga, kapag state of calamity, dapat walang galawan yung presyo ng mga basic commodities or necessities. Eh, ang tanong ng kababayan natin, ano daw ang ginagawa ng Consumer Protection Division ng DTI? Baka naman daw pwede. Napakiikutan nyo ho yung mga supermarket, yung mga groceries natin, dahil nagtaasan daw ho yung presyo ng asukal, ng gatas at iba pang mga pangunahing bilihin. Eh sabi nila, dapat to eh bantayan kasi hindi daw magkakapareho yung presyo ng mga pangunahing bilihin sa isang establishment o sa isang commercial establishment. Eh paglipat daw nila sa isang grocery, iba pa rin. Eh dapat daw ho merong sinusunod na suggested retail price. Dapat daw ho may nagmo-monitor. Eh, si Yusek ng DTI na masigasig na si Yusek Ruth Castelo ay nananawagan ho yung ating mga kababayan sa inyo na kung po pwede ho ay pakiikutan daw po ulit ng inyong Consumer Division, Consumer Protection Division yung ating mga groceries and supermarkets dahil mukhang nagalawan daw po yung presyo ng ating mga pangunahing bilihin sa merkado. Ma'am Ligaya Contreras, magandang hapon po sa inyo. At ay ganun din kay, eto, nakikinig sa atin, si Mang Pablo ng Quezon City. Magandang hapon po sa inyo at sa lahat po ng ating mga kaibigan na kumukuha po ng bar examination ngayon. Eh, napakahirap daw po ng bagong scheme ng bar examination. Good luck po sa ating mga masisipag na mga law students kasi 8,000 daw yung nag-apply para kumuha ng bar examination. Ito pong bar exam ay isa sa mga pinakamahirap na mga examination dito sa ating bansa. Iyang anak ni Konsehal Chris Cruz ay kumukuha daw ngayon ng bar examination. Si Attorney Chris Cruz, pinapabati ka ng iyong tatay na si Councilor Cristeo Cruz. Eh, good luck daw po sa inyong lahat. Ganun din itong si Paul Gumaru. Pinapabati niya yung mga taga Arellano University School of Law na kumukuha rin ng bar exams ngayong araw na ito. Kasi itong araw na ito yung first day no ng bar exam. Good luck po sa inyong lahat. At sana ho ay madagdagan natin yung ating mga abogado na matitino, matatapat at mga abogado maglilingkod sa ating mga kababayan. Marami ho ngayon ang mga abogado daw na inuuna ang negosyo kesa ang paglilingkod sa bayan. Yun ho ang komento ng ating mga kababayan. Si Ate Ching ay nakikinig sa atin. Si Pres Rodelio Stabilio nandiyan nakikinig at nanonood. At nagpapabati po sila ng magandang hapon. Magandang hapon din po sa inyo. Si Paring Al Candelaria ho, ito sa mga naghahanap kay Paring Al, eh, nasa kasalan. Mukhang busy-busy si Paring Al sa kasalan ngayon. At siya ho ay nakatutok sa atin at nakikinig. Sabi niya, mukhang nagmahal din daw ho ang presyo ng pagpapakasal. Eh, ganun talaga, Paring Al, kasi nasabayan ang paggalaw ng presyo ng napakaraming bagay dito sa ating bansa. O yung mga magpapabakuna ho, ha, paalala ho natin, yung mga edad 5 to 11 years old, simula na ho sa Lunes at tuloy ho yan sa kabila ho ng inihaing petisyon ng ilang grupo sa Supreme Court na nagsasabing dapat pigilan yung implementation ng vaccination rollout. Pero tulad doon ng ating nabanggit kanina,
At the end of the day, ang magpapasyaho kung babakunahan yung ating mga anak na may edad 5 taon hanggang 11 years old, ay nasa magulang po yan. At ang ating panawagan, katulad ng panawagan ni Kim Lu, ay dapat to ay magkaroon tayo ng desisyon na balancing pagpapasya. Dahil tandaan ho natin, yung ating mga anak, buhay ng ating mga anak ang nakasaladay dyan sa bakunang yan. Whether or not kayo ay magpapabakuna o hindi, kailangan hong timbangin natin yung ikabubuti ng ating mga anak. Si Ma'am Sarah ng Quezon City, nag-message sa atin, sabi niya, kawawa naman yung OFW sa na-interview ninyo, sana ho ay ma-actionan agad ng pamahalaan. We'll try our best efforts po, Ma'am Sarah, na matulungan po yung ating kababayang si Chona, sampu ng kanyang mga kasamahan dyan sa Dubai. Ganun ho talaga eh. May mga kababayan ho tayong pinapalad at sinuswerte sa kanilang pangibang bansa para magtrabaho doon. Meron namang mga kababayan tayo na hindi pinapalad at nahaharap sa mga ganyang uri ng pagsubok. Eh wala na ho tayong oras at marami pa ho tayong mga dapat sanang pag-uusapan, pero gayunpaman ang mahalaga ho ngayong hapon eh tayo ay nagkasama pong muli sa kabila ho ng patuloy nating pagharap sa anumang hamon ng buhay. Tandaan ho natin, tayo hong lahat ay binibigyan ng pagkakataong magpasya hindi lamang para sa ating sarili kundi para na rin sa buhay ng mga taong nasa paligid natin. Eh wala na ho tayong oras. Maraming salamat po sa ating mga nakasama, lalong-lalo na sa ating social media team dyan sa newsroom. Ganun din kay Engineer Jeric Barreto. Sa lahat po ng mga hindi po namin nabati, sa lahat po ng mga kababayan nating patuloy na nanonood sa pamamagitan ng ating YouTube at FB live streaming, gayon din ho sa mga nanonood sa atin sa pamamagitan ng inyong mga radyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po, General Ray Bangit, Yusek Robert Rivera, at ganun din po kay Chairman Edgar Cabangon. Tandaan ho natin, tayo pong lahat ay gumawa ng mabuti para sa iba. Magandang hapon po sa inyo hanggang sa susunod na Sabado. Ako po si Ryan Lau at ito ang El Pueblo Publico sa DWIC 882. Ngayon ay pag-uusapan, paglalapit.